unbox this new Picat Mini heat press. Easypress Mini. Let's open it na. Ano i-check pa ako. So, ito ay from US. Let's open. Mommy's pocket. Mommy's pocket. Wow! Ayan siya. It's Diba, so malinaw? nice! So nice. Yes. But it's so hot. It is so hot. So, ito yung pinaka-platform niya. Where magre-rest yung... So, what's inside is yung... Ito lang, yung kanyang platform. Manual. Warranty, how to use. Yun lang siya. Tapos may setting siya. Mommy, it's your pocket. Side muna natin. Mommy, it's your pocket. Yes, it's in the package. So, tanggalin natin yung mga stickers. Wow! So, ito siya. Just his Parang, nice. yung ano niya, parang rose gold. Nice. Tapos, dahil ito ay 110 US siya, kailangan natin ng transformer. So, dito yung settings niya. Flash. Wax. So, ito. Orange, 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 orange. Mommy, Mommy. So, set natin siya sa high. Ayan. Tip. 1, 2, 3. 1, 2, 3. This. So, hintayin lang natin siya mag-green. Tapos, nag-print out na ako na try natin yung bago din tong Sublimation printer. It's Epson L120. So, try natin ito. So, nag-download lang ako ng ilang image. So, yung image na yun is for personal use lang. So, meron siyang mga... So, ayan. Okay na siya. Nag-green na siya. So, ibig sabihin, ready to go na siya. Pagka, papatayin mo siya, ganyan siya. Tapos, pag isa-setting mo siya ulit, if ito yung pinakauna niya. So, meron naman siya dun sa instruction kung sa website nila, if yung mga accurate setting ng heat ng bawat So, for example, ito mainit na siya, nag-green na siya. So, ano lang natin yung alcohol. So, try natin siya sa mask. So, yung gagamitin natin is Sublimation. So, Sublimation. So, nag-print na ako. Ito siya. So, kailangan natin gupitin yung image lang na kailangan natin. So, try natin yung pa siya. Ito pang cactus. So, sa Sublimation, kailangan walang ibang kasi pupunta siya. Yung iba, kailangan siya i-lint roller muna bago since ito ay testing lang naman natin seryosohin. So, isakto lang natin yung para if ever may na-print man na ibang yung image is okay. So, itong aking so, mainit na to. Pwede na natin siya gamitin. So, yan, nag-green na siya. So, ready to go na siya. So, lagay lang natin yung image. So, pag naka-mirror dapat. Pag nag-print ko yung mirror. Pero since ito ay lagay lang natin siya. So, mas maganda if before tahiin yung mask, ilagay na yung print na gusto mo. So, ito try lang natin. So,
Hindi siya ganun kasha. So, English natin. Hopefully, hindi siya mag-blame. Kulang yung sa taas. Ang ganda niya. So, ito siya. Maganda siya. Maganda niya. Kaya lang napaaga yung tanggal ko. Hindi ko masyadong na-press yun sa taas. Kaya medyo weird siya. So, pagkatapos niyan, advisable is to lansahin siya. Save you wear! Para mag-set yung nilagay natin. Sabi nila yung sublimation daw is for dapat mas mataas yung polyester content. Pero meron siyang solution. Merong solution na pwede maganda. So, try natin siya dito. Parang yung masyadong na-transfer yung So, mas maganda talaga siya gamitin if white. Kasi pag dito, hindi siya masyadong nakikita. So, try natin siya dito sa white na jersey. Try natin dito. Scrap. Try natin gamitin yung for example, this one yung cactus. Gamitin natin siya. Try natin gamitin. Meron pa siyang ink. So, ito yung font na. Try natin yung sagot yung temperature. Ayan. Try natin sandali. So, ayan. Transfer. So, yun nga. Medyo maliit siya kung ano titingnan mo. So, pero maganda siya kasi even yung ano niya. So, for small projects lang talaga siya. So, today, na-try natin siya sa sublimation. Maybe tomorrow, try natin siya sa vinyl. Sa vinyl. Tingnan natin kung ano. Kasi ito, pag ginalaw mo siya, Daddy, which one? tatanggal siya yung Which one papel. pink? So, Daddy, which one? the other one. Grand Warden, go! So, try natin siya sa isang araw sa ano, sa vinyl. So, Daddy, okay which naman one? siya, kaya lang maliit siya. So, kung malaki siya, itry natin, i-unbox naman natin yung isa, yung easypress, 9x9. So, try natin siya. So, tingin ko doon may temperature siya. Pero, titignan ko muna, i-search ko muna sa cloth paper kung anong temperature niya. Kasi doon may temperature. This one, kung gusto niyo malaman yung equivalent temperature for light, tignan niyo sa website na meron siyang instruction kung ano po. So, that's it. So, see you again sa ating next unboxing and tutorial. If you want to know about the printer, comment down below na lang and subscribe sa ating para alam nyo at updated kayo sa ating mga next video.